na physical niya ako, nasaktan niya ako physically, umalis ako. Gulong-gulo yung utak ko nun kasi hindi ko po alam paano sasabihin sa kanya na, "Ayoko na, stop na natin 'to kasi hindi na maganda yung nangyayari." Kami po ay nagsasama na for 12 years. Ang partner ko po ay isang babae, ako po ay isang lesbian. Dun po sa pagsasama namin, DJ Rocky, there's always, a season na talagang parang nafo-fall out of love ka or nafo-fall out of love ako, pero lagi naman kaming nagre-refresh, lagi naman bumabalik from where we started. Parang ang hirap talagang i-let go nung 12 years kasi parang siyempre naging dependent na po kami sa isa't isa sa tagal ng panahon na magkasama kami. Ang hirap, hindi ko po alam yung gagawin sa totoo lang. Nung mga first year, second year po ng relasyon namin, sobrang okey. Like ginawa ko po kasi siyang mundo. Straight po siya bago naging kami, meron siyang boyfriend. Nung naghiwalay sila ng boyfriend niya, agad-agad naman akong umentor sa eksena kasi yun nga, nalaman ko na nag-break na sila. Gusto mo na And siya nun? opo, crush ko na talaga siya, may boyfriend na siya. Bye! Ikaw abangers ka pala. At first sabi niya, hesitant talaga siya na sagutin ako kasi nga siyempre yung identity niya ayaw naman niyang mabago or ayaw niyang malito siya na gusto niya lalaki, pero dahil ako yung nandun, sabi nga niya, "Sige, why not i-try?" Sabi niyang gano'n. Meron kaming mga maliliit na pagtatalo na siyempre hindi naman po natin maiiwasan, especially magkasama kami sa loob ng bahay. Mas nakilala namin yung isa't isa. However, there are certain part na hindi na kinakaya, na physical niya ako, nasaktan niya ako physically. Naintindihan ko siya at that time, sabi niya, yun lang yung way niya to release yung galit na nararamdaman niya sa'kin at that time. Umalis ako. Gulong-gulo yung utak ko nun kasi hindi ko po alam paano sasabihin sa kanya na, "Ayoko na, stop na natin 'to kasi hindi na maganda yung nangyayari." Sa totoo lang po hanggang ngayon, sa 12 years namin lagi niyang sinasabi na iisa lang yung issue namin at ako lang yung issue. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell Para lagi ka updated sa amin.